Sa bayan ng San Isidro, kilala si Dionisio hindi lamang bilang isang tahimik na magsasaka, kundi bilang isang lalaking may tinatagong hiwaga. Sa ilalim ng kanyang suot na kamisa de chino, palaging nakakwintas ang isang trespiko, isang medalyong tanso na may 3 kanto, ukit ang mga misteryosong titik at figura na tanging mga eksperto sa lihim na karunungan lamang ang nakakaunawa. Ngunit higit sa pagiging antingero, may isang hilig si Dionisio na tila hindi tumutugma sa kanyang pagiging seryosong deboto ng agimat, ang kanyang nag-aalab na pag-ibig sa salsa. Para kay Dionisio, ang pagsayaw ng salsa ay hindi lamang pag-indayog ng balakang at pagpadyak ng paa. Ito ang kanyang tanging paraan ng pagtakas mula sa malupit na realidad ng buhay. Kapag naririnig na niya ang matining na tunog ng tambol at ang masiglang ihip ng trumpeta, tila naglalaho ang pagod ng kanyang katawan mula sa buong araw ng pagbubungkal ng lupa. Sa bawat pag-ikot, nawawala ang alaala ng bayarin sa kuryente. Sa bawat pagkending, nalilimutan niya ang lungkot ng pag-iisa. Ang bawat tagaktak ng pawis ay nagsisilbing bautismo ng paglilinis sa kanyang isipan. Kaya naman, tuwing may pista sa mga karatig bayan, hindi alintana ni Dionisio ang layo ng lalakarin. Basta may sayawan, naroon siya. Isang gabi ng Biyernes, habang naglalakad sa madilim na bahagi ng kalsada patungo sa kabilang bayan, nakarinig si Dionisio ng isang napakalakas at nakakaakit na tugtugin. Hindi yun karaniwang tugtog sa radyo. Iyon ay isang salsa na may kakaibang ritmo. Mabilis, mabigat, at tila tumitibok kasabay ng kanyang puso. Sinundan niya ang tunog hanggang sa marating niya ang isang malawak na plaza sa gitna ng baryo malimlim. Ang paligid ay napapalumutian ng mga pulang banderitas at ang mga ilaw ay nanggagaling sa mga sulo na nakatusok sa lupa. Maraming tao ang naroon. Lahat ay nakasuot ng formal at magagarang damit, ngunit may kakaibang lamig sa kanilang mga ngiti. Hindi na nag-atubili si Dionisio. Hinawakan niya ang kanyang trespiko. Bumulong ng isang maikling orasyon para sa proteksyon at pumasok sa gitna ng sayawan. Doon, nahanap niya ang isang kapareha, isang babaeng may mahabang buhok at maputlang balat. Sa gitna ng pag-indayog, naramdaman ni Dionisio ang perpektong daloy ng musika. Ngunit habang tumatagal, napapansin niya ang isang bagay. Ang mga mata ng mga tao ay unti-unting nagiging mapula at ang kanilang mga kuko ay humahaba. Biglang huminto ang musika sa isang matinis na nota. Ang kanyang kapareha ay bumitaw at humalakhak ng nakapangingilabot. "Kisarap mong sumayaw, Dionisio." Wika ng babae habang lumalabas ang mahahabang pangil nito. "Sayang at ito na ang iyong huling sayaw bago ka mapunta sa aming hapagkainan." Napagtanto ni Dionisio ang kanyang kinalalagyan. Hindi yun pista ng mga tao. Yun ay isang piging ng mga aswang. Mula sa dilim, pinalibutan siya ng dose-dosenang mga nilalang. Ang iba ay tila tao, ang iba ay may pakpak ng paniki, at ang iba naman ay gumagapang na parang aso. Hindi natakot si Dionisio. Hinawakan niya ang prespiko na nakasabit sa kanyang leeg at binigkas ang huling salita ng kanyang orasyon. "Liberame, Domine, Demote Eterna." Nagliwanag ang medalyon. Naramdaman ni Dionisio ang pagdaloy ng enerhiya sa kanyang mga ugat.
Ang kanyang balat ay naging kasing kunat ng makapal na katad at ang kanyang mga binti ay tila naging bakal. Isang malaking lalaking aswang ang sumugod sa kanya. Ang mga kuko ay parang mga kutsilyo, ngunit sa isang mabilis na pag-ikot, naiwasan yun ni Dionisio. Gamit ang kanyang siko, tinamaan niya ang aswang sa lalamunan. Kasunod noon ay isang malakas na suntok na bumaon sa dibdib ng nilalang. 3 aswang pa ang sabay-sabay na tumalon mula sa itaas. Sa halip na tumakbo, ginamit ni Dionisio ang kanyang mabibilis na mga paa. Umikot siya na parang trumpo, at bawat sipa niya ay may lakas ng isang humahagibis na kalabaw. Tumalsik ang mga aswang, bali-bali ang mga buto. Isang aswang na may pakpak ang naaagat sa balikat ni Dionisio. Ngunit sa halip na bumao ng Panginoon, ay nabali lang ang mga yon. Ang balat ni Dionisio ay hindi tinatablan ng anumang talim o kagat dahil sa kapangyarihan ng prespiko. Sinunggaban niya ang leeg ng aswang at binali yon ng isang kamay lang. Nagpatuloy ang labanan sa ritmo ng salsa na tila tumutugtog pa rin sa kanyang isipan. Bawat sipa, bawat suntok, at bawat pag-iwas ay may indayog. Sa loob ng ilang minuto, 10 aswang na ang nakahandusay sa semento at wala ng buhay. Gayunpaman, habang dumarami ang napapatay ni Dionisio, lalo namang dumarami ang lumalabas mula sa mga madidilim na bahagi ng lugar na yon. Daan-daan sila. Kahit gaano katibay ang kanyang prespiko, alam ni Dionisio na mauubos ang kanyang lakas kung mananatili siya roon. Hindi ito ang tamang oras para magpakabayani. Katangahan ng labanan silang lahat. Bulong niya sa sarili. Sa isang malakas na sigaw, ginamit niya ang huling lakas ng kanyang agimat para mas maging mabilis. Ang kanyang mga paa ay tila hindi na yumayapak sa lupa. Sa isang kisap mata, naging isang malabong anino na lamang siya na bumabagtas sa madidilim na iskinita ng baryo malalim. Ang mga aswang na sumusubok humabol ay naiiwan sa usok at alikabok na iniiwan ng kanyang mabilis na pagtakbo. Nakarating si Dionisio sa kanyang maliit na kubo, na hingal. Gayunpaman, ligtas siya. Hinubad niya ang kanyang prespiko at inilagay ito sa harap ng kanyang altar. Bakas pa sa kanyang kamisa ang ilang mansya ng itim na dugo ng mga aswang. Mula noon, nagbago ang buhay ni Dionisio. Hindi na siya dumarayo sa mga malalayong bayan para makipista. Ang hilig niya sa pagsayaw sa himig ng salsa ay hindi naman nawala. Ngunit mas pinili na niyang maging maingat. Gabi-gabi, bago matulog, binubuksan ni Dionisio ang kanyang lumang radyo. Kapag narinig niya ang pamilyar na tunog ng salsa, tumatayo siya sa gitna ng kanyang sala. Doon, sa ilalim ng liwanag ng gasera, mag-isa siyang sumasayaw. Walang aswang, walang panganib, tanging siya lamang at ang musika. Dahil natutunan ni Dionisio na ang tunay na kaligayahan at kapayapaan ay hindi kailangang hanapin sa malalayong lugar. Kung minsan, ito ay matatagpuan sa sariling tahanan, sa bawat indayog ng balikat at sa bawat kumpas ng pusong may dalang lihim ng kapangyarihan.